May isang mangingisda na nais makabili ng kanyang sariling lansa at magkaroon ng sapat na pera upang maiangat ang kanyang ina sa kahirapan. Sa likod ng kanyang mga pangarap ay ang katotohanan na siya ay mahirap lamang at kakaunti lang ang kanyang huli para suportahan ang pangangailangan. Nalulubog na siya sa utang sa punduhan ni Fides sa mga gasolinahang hiningi nito. Sa kabila ng malulungkot na mga kaganapan, siya ay nagpupursige na maabot ang kanyang pangarap. Kapag nakikita niya ang mga lansa ni Don Cesar at ang pundahan ni Fides, hindi ito mawala sa kanyang isip sa paraan na naging inspirasyon na niya ang makamit ng dalawa. Lagi niyang nasasabi sa kanyang ina na balang araw ay makakabili rin siya ng sariling lansa at sila ay giginhawa sa hirap. Madalas naman siyang magsabihan ng kanyang ina na wag na itong pangarapin at masiyahin na lamang sa bangkang mayroon ito. Pinagsikapan niya pa rin na kumita ng sapat na salapi upang makabili ng lansa. Sa kanyang paglalakbay tungo sa mga gusto niyang abutin, nakakalimutan niya na ang may kapal. Pagkatapos ng ilang taon, ang mangingisda ay nagkaroon ng sapat na salapi upang makabili ng motor. Tugon niya sa kanyang ina na ito ay simula ng kanilang kaginhawaan. Nawalan siya ng pananalig sa may kapal kung saan naman lalong tumibay ang kanyang mithiin sa pagkakaroon ng lansa. Naging 3 na ang lansa ni Don Cesar at 3 lumaki naman ang pundahan ni Fides. Isang gabi kung saan siya ay nasa dagat, may bitbit siyang 2 dinamita sa kanyang bangka. Kitang-kita niya na ang kanyang mga kasamang nangingisda ay malayo sa kanya pati na rin sa mga nagpapatrol sa dagat. Kaya, naisipan niyang gumamit ng mga dinamita. Batid niya ang masamang dulot nito pero ang kanyang pagmimithi sa pera ay bumulag sa kanya. Inilawan niya ang dinamita para sa huli ang kanyang mga kamay ang nasabugan ng dinamita. Nasukdulan. Nalaman niya na 3 na ang lansa ni Don Cesar at patuloy na lumalaki ang pundahan ni Fides. Nalaman niya ang isang labas ng mga lansa ay nakapagbibigay ng malaking kita sa kanila. Lalo siyang nangarap na nasa mga lansa at pundahan. Ang 2 bagay na ito ay nagbibigay sa kanya na lakas ng loob. Bugtong-bugtong, may kamay walang paa, may mukha walang mata. Ano? Eddie, orasan! Bugtong-bugtong, katawan nito'y hinihiwa-hiwa, kaya ikaw ay lumuluha. Ano? Eddie, sibuyas! Magbiro ka sa lasing, huwag lang sa bagong gising. Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika, daig pa ang malansang isda. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Kung may tiyaga, may nilaga. Kabayanihan. Lopi K. Santos. Ang kaluguhan mo'y isang paglilingkod sa walang paupa sa hirap at pagod. Minsan sa anyaya, minsan kusang loob. Pag-ibig sa kapwa ang lagi mong Diyos. Natatalastas mo sa iyong pananim, iba ang aanit, iba ang kakain. Dapatwat sa iyo'y ligayan at aliw, ang pagpasakit ng sa iba'y dahil. Pawis, yaman, dunog, lakas, dugo, buhay. Pinupunan mo at inaalay. Kapag ibig mo sa kaalipinan, ay makatubos ka ng aliping bayan. Sa tulong mo'y naging maalwa ang dukha, sa turo mo'y naging mulat ang mulala. Tapang mo'y sa duwag naging halimbawat, at kamatayan mo ay buhay ng madla.
Tikis na nga lamang ang mga tao, mapagwalang turing sa mga tulong mo. Ang kadalasang pag-igante sa iyo ay ang pagkalimot kung di ka paglililo. Inang wika, kunin mo ang ibig kunin ng dampa ko. Palay, bigas, lusong at halong pambayo. Kung inaakalang ililigaya mo, laban mo sa puso handog ko sa iyo. Anak ko'y may humdad na suot na damit. Sampon ng braso, ay mali, inang wika, ni Teodoro E. Hener. Kunin mo ang ibig kunin ng dampa ko. Palay, bigas, lusong at halong pambayo. Kung inaakalang ililigaya mo, laban man sa puso'y handog ko sa iyo. Anak ko'y may humdad na suot na damit. Sampon ang baro kung lampot na't bulanit. Ibibigay ko rin ng maluwag sa dibdib. Kami may lamunin ng init at lamig. Dapat wag mong biruin si ina. Huwag mong isiping sapagkat api ka. Ang ina ko'y iyong masasamantala. Si ina ang aking mutyang minamahal. Si ina ang tanging buhay ko't katawan. Siya, pag kinuha, ikaw, ako'y patay. Tanaga ni Ildefonso Santos, Palay. Palay siyang matino. Nang humangi yung muko, ngunit muling tumayo, nagkabunga ng ginto. Haiku ni Gonzalo K. Flores, Tutubi. Hila mo'y tabak, ang bulaklak ng inig sa paglapit mo. Tanka ni Prinsesa Nukada. Naghintay ako, oo. Nanabik ako sa'yo. Pikit mata nga ako, gulo sa dampi nitong taglagas. Isang dipang langit ni Amado B. Hernandez. Ako'y piniit ng linsing na puno. Hangad palibhang, diwa ko'y piitin. Katawang marupok, aniyay pagsuka. Damdami supil, namithii ay supil. Ikinulong ako sa kutang malupit. Bato, bakal, punlo, balasig ng bantay. Lubos na tiwalag sa buong daigdig. At inuring kahit buhay man ay patay. Sa munting dungawan, tanging abot malas, ay sandipang langit na puno ng luha. Maramot na bilang ng pusong may sugat, watawat ang aking pagkapaliwala. Sintalim ng kidlat ang mga mata ng tanod. Sa pintong may susi, walang makalapit. Sigaw ng bilanggo sa katabing muko. Anaki at tungal ng hayop sa yumi. Ang maghapoy tila isang tanikala. Sa kalakaladkad ng paang madugo. Ang buong magdamag ay lumambong sa ng kabaong waring lungga ng bilanggo. Kung minsay, magdaan ang payak na yabag, kawil ng kadena ang kumakalansin. Sa maputlang araw saglit ibibilag. Ibong aninong iniluwa ng dilim. Kung minsan, ang gabi biglang magulantang. Sa hudyat, may takas at asod ng pundo. Kung minsay, tumangis ang lumang batinaw. Sa bitayang muog, may naghihingalo. At ito ang tanging daigdig ko ngayon. Bilanggo ang manding, libing ng buhay. 10, 20 at lahat ng taon ng buong buhay ko'y dito mapipigtat. Ngunit, yaring diway walang takot hirap. At di habang araw ang api ay api. Tanang paniniin ay may bayang gaganti. At bukas, dyan din aking matatanaw, sandipang langit na wala ng luha. Sisikat ang gintong araw ng galumpay. Pasig ni Lope K. Santos. Aywan ko kung ikaw ay sa bundok na anak o kung bumakal ka sa tiyan ng dagat, pagkat sa lagay mong mababang mataas,
at ubili ako kung saan ka buhay. Marahil bunga ka ng mag-isang palad, ang dagat na tabang at bundok ng ulap. Kaya't sa kanila'y namanamut sukat ang yaman ng laon at yaman ng gubat. Tila diwatag kang ating pamitay na naog at nupos sa may kapasikan. Liwayway ang buhok, ang ulo'y santulan. Ang mahabang ugong ibisig na kanan, bisig na kaliwa ng pinagbuhatan. Malapad na bato ang isang panaan, saka ang isa pa ay wawang napindan, magtatampisaw ka sa bituin at bambang. Ang kasaysayan mo'y pangalan mo na rit, nasa pamamagat mo ang iyong tungkulin. Habang panahon kang bantay at baybay, sa gaslaw ng tubig at sumpong ng hangin. May bisig kang batot, may paang buhangin. May mukha't katawang langit ng pananim, hininga mo'y amihan, ulan ang ininig, at gatas ng lupa ang iyong pagkain. Ngunit tumindig ka, matandang diwatan, magmamalikmata kang bumalik sa bata. Sa pagkalupagi lalo kang hininat, laging sa panahong mapagsasagasa. Sa silangay muling iharap ang mukha't sumahod sa araw ng diwang sariwa. Ikaw ay marami pang tungkuling dakilang sukat kapikitan mo nang di nagagawa. 26 ang bayan mong anak. 300 ngayon ang apo mong ingat. Sinasagutan mo ang kanilang palad, pagkat ikaw ang siyang magulang ng lahat. Kung ikaw ang una hinihingad, hinamad, at sa pagkaupoy bahagyang titinan, ang nasasakop mong kabundok at dagat, palang araw ay sa iyo ay iyong lilimas. Hindi na panahon ng pag-aantabay sa dating ng mga kusang kapalaran. Ang mga Himalay huwag mong asahan, di na nakukuha ang buhay sa dasal. Ang awa ng puoy wala sa simbahan, kundi nasa bukid, ilog pamilihan. Sa tulo ng pawis at tulong may ilaw, sawa ng Diyos sa mga batukan. Bahay Kubo ni Felipe Padilla de Bahay Kubo, dahil munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patahin, kunol, patula, kalabasa, at saka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Pilipinas Kong Mahal ni Francisco Santiago at Ildefonso Santos. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang, bayan sa silang ay hiyas, Pilipinas kong mahal, kami o hanggang wakas, Pilipinas kong